Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Femina Rochelle. Kakaligo ko lang. So, for today's video guys, what we're going to do unboxing. So, kaka-order ko lang ng brush na magpapadali daw sa buhay nating mga girls. So, eto yun. I bought this from Buy Smart Shopping. I'm just gonna put on the description kung saan ko siya na-order. And, yeah, kaka-receive ko lang nito kahapon actually. So, ngayon ko lang siya i-unbox. At samahan nyo akong i-unbox to. Okay? Medyo mahirap siyang buksan. Jiro, magpi-film ako, huwag kang maingay. Ayan, nahulog tuloy. Mahirap siyang buksan. Ayan siya, nakabubble wrap siya. So, mamaya, guys, itatry natin kung, oh my god, ano ba yun? Itatry natin kung maganda ba siyang gamitin. So, sa mga hindi nakakaalam guys, ang work ko before sa cruise ship is, I'm a hairstylist. And ito, yung isa sa mga tools na kailangan natin para magpadali ng work natin. Pero, ito guys, gagamitin ko sa sarili ko lang. So, sa cruise ship guys, kung gusto mo maging hairstylist, kapag hairstylist ka dun, kailangan magaling ka sa wash and blow dry. Kasi kalimitan ng mga guests sa ship, old guests. So, hindi sila makaalis dun sa 1950s hairstyle. So, kailangan magaling ka sa volume hair. Magaling ka sa pag-hairstyling like teasing. Hindi doon uso yung rebonding. Uso lang doon yung keratin but more on hairstyling talaga sa mga matatanda na guest. So, kailangan talaga magaling ka blow dry, wash and blow dry. Hairstyling. Yan ang hinahanap na skills doon. And, of course, magupit for many reasons. So, yun yung work ko talaga sa cruise ship. At, ito na siya. Bubble wrap siya, which is good. Ibig sabihin, safe siya habang nasa travel. Natanggal ko na yung cover. Ano siya, guys? One-step hair dryer styler. So this one is a hot air brush. Straightening and drying in one. So, di ba normally gumagamit tayo ng brush and blow dry na magkahiwalay. Ito, 2-in-1 na siya. So, meron na siyang blower and it's a brush as well. Tingnan muna natin yung mga nakalagay dito sa likod ng box. So it says it's faster, less damage, and the brush help reduce moisture in hair for faster drying and less damage. Sounds good. It also reduces frizz and static, which make the hair soft and shiny. Nice. And it's lightweight design. It's a ceramic high quality. Spread the heat for all the surface of the plate. Negative ions surround. Each hair strand eliminates static and frizz, providing brighter hair. That's good. So, naiiwasan niya yung static. Normally, kapag matagal ka na nagwawash and, normally kapag matagal ka nang gumagamit ng blow dry, after mong i-style yung hair mo or after mong straighten your hair mo, palagi dyan may static. So, eto, sabi nung box, na-eliminate yung static effect, which is good. Tingnan na natin. Ano siya? Ay, ang laki pala niya. Ang taba. Ayan na siya, guys. So, meron siyang ito yung off, low, medium, and high. So, sa buhok ko, makapal yung buhok ko. And nagpapariband kasi ako lagi kasi I'm naturally curly. So, sa tingin ko, kailangan kong gamitin. Itatry muna natin yung middle. Then, I'm gonna try the high button. Okay? Let's do it! Okay guys, so kailangan natin tanggalin. Simulan na natin. Tanggalin natin yung towel. At, syempre, kailangan mo natin yung suklayin. Pasensya na kayo guys sa narinig yung noise kasi hindi soundproof tong bahay ko. And may ginagawang construction dyan sa tapat na building. Kaya, palagi na lang maingay.
Ayan, basa. Medyo basa pa tong hair ko. As in, basa. Hindi siya medyo. Basa talaga pa siya. Kailangan ko ng clamp. So, ayan. Sinection ko muna yung hair ko. Siya. So, ganyan muna kanipes. Try muna natin. So, sabi ko kanina, try muna natin sa middle. But, try muna natin yung low. O nga pala guys, bago kayo mag-dry ng hair nyo gamit ang heating tools, kailangan nyo gumamit ng hair protector, kagaya nito. So, I'm gonna use Tresemme Smooth Keratin. This one is heat protector for your hair. So, important ito para hindi naman masyadong ma-dry yung hair nyo sa heat. Kalimutan ko siyang spray kanina. So, spray ko siya ngayon. Ganyan lang. Then, section ulit natin tong hair ko. Medyo natutuyo na yung hair ko. Hindi na tayo sa middle. Diba? Bumibilis na akong gamitin. Kasi ang taba niya eh. Pero madali naman siyang hawakan. Dito. Ano ba dito? So, okay na siguro na siya. Nahawakan naman yung brush. So, hindi ka mapapasok. Okay. Ganda siya. Next section. Hindi rin siya kasi hinahabol ng ganyan. Pero kasi gusto ko pa loob. So, hinahabol ko siya ng paganoon. Next section.
Actually, nakakamiss mawak ng hair ng iba. Pero, since nag-pandemic, lagi lang ako dito sa bahay. Nung nakauwi ako kasi sinasamahan ko yung anak ko sa online class nila. So, ito guys, kahit di ka na mag-flat iron. Especially dun sa may mga buhag-hag na buhok. At least, mas tama pa siya kaloob. Fine. So, ganito lang yan guys. Kapag gusto nyo medyo may volume or may height dito, tataas mo siya gagawin. Ganyan. Sa bangs, ganito lang siya. Nilalagay ko lang siya sa unahan. Then, bas mo sa kaloob.
siya. Ang bouncy-bouncy niya. Maganda siya. Para sa akin, for personal use lang siya. Hindi siya for heavy duty. But, achieve niya yung salon blow dry. So, for finishing touch, nilagyan ko siya ng hair serum. So, what I use is Kerastase. Binili ko to sa bar ko. Sa salon namin. Well, dito hindi ako makaka-afford niyan. Doon, afford ko siya. Dito, mahal niyan. So, yeah. Ito na siya, guys. Yan yung final look. So, yun yung siya ilalagay. Sa dulo-dulo. To reduce split ends. And to make it more shinier. Voila! Ang arte. Bye guys! Thanks for watching! I live my day as if it was the last. Live my day as if there was no past. Doing it all night, all summer. Doing it the way I wanna. Yeah,